Wala na si Monkey. Malaglag. No. Give it to him. Give mo daw sa kanya. Yan na lang. Tasa raw. Ha? Tasa? Bigyan mo tasa. Doon kay Tara. Doon, kay tatay. Hindi ka kay tatay. Tawag kasi Jong. Sige, tulog si CJ. Mo lang. My life. Hi. Jong. Tulog. Jong. Nag-try ka din sa electric. Ay ka na. Pag di siya sinusumpong, hayaan mo naman. Pero mabait ka. May naman siya eh. Pag may time lang naman sinusumpong. Ano yan? Bisuto? Magluluto tayo ng bisuto? Yan, bisuto, bisugo yan. Bisuto. Bisugo to. Ah, bisuto. Bisuto eh. Bisugo. Dito bisugo, bisugo. Bisuto. Bisugo yan kasi ano, hipon yan, bisugo. Okay, fine. Ako to. Yung sa'yo. No, ati karo ka. I tried that. Pinit mo si Monkey. Pinit mo yung Monkey. Dito. Para iiyak siya. Hello. Eat mo na. Busin mo na yung eat mo. Nasa bibig ko. Naiibig. Tabungan niya kinakain niya. Naluluhok na yan. Ganyan lang talaga yan. Ganyan ba mga kwabo? Akala ikisa ko bigla akong kinagat. Ano yan? Anong tawag dyan? Monkey. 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 Mouth. Ito Mouth. atay manghang eh. Ito atay manghang. Oo. Monkey. Dito yan, oh. Dapat dito mo nilalagay yan. Oh, sa leeg. Wow, may monkey din. Oh, pindot mo, oh. Gayang-gaya mo, bugok. Gayang-gaya mo, bugok ka. Hunggoy ka ba? No. Pogi ako. Si Carol. Hunggoy ka ata eh. I'm not a monkey. I'm cutie pie. I'm cutie pie MM. Ano talaga totoo ng mga